Marhay na hapon sa inyo po mga tugang at lalong-lalo na sa tuyang mapagmahal at makapangyarihang Diyos. Good afternoon everyone. Good afternoon Jesus. Sana po yung kamo sa maray na kamugtakan si Father Boots yaon na nagdi sa Legazpi na nag-abot ako kasub hapon maray man ang sa kuyang biyahe man ako na atraso, miski sa border, okay man. Kinahiling ko lang so ID ko. Okay. So welcome once again sa satuyang programang Marhay na Hapon. Alauna hanggang alas 2 tuwing Lunes hanggang Biyernes. At magkakairibahan kita, giraray, sa satuyang magayon na programa. Unyan na ika-21 ning bulan ning Mayo, 2021. Mga tugang magayuno ng pag-urulayan taong niya na aldaw kanunungod ini sa pagkamuot. Napot na ba kamo kung o naghapot na kaya kamo namumutan mo ako? Do you love me? Ayun, naghapot na ba kamo? Hapotong ko nga kamo, do you love me? Alam mo si Jesus, hinapot niya si Pedro. Okay? Sa Ebanghelyo munya na aldaw mga tugang, mahiling tayan, ano? Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 21, talata 15 hanggang 19, sa tuyang pag-adalan iyan mga tugang, ano? Sapagkat sa aldaw na iniho, sa Ebanghelyo, hinapot si Simon Pedro. Okay? Simon, anak ni Juan, namumutan mo ba ako? Yan. Iniibig mo ba ako na higit kaysa mga ito? Yung mga ito, ano ba yung mga ito? Siguro yung mga bagay-bagay. Kasi minsan, mahal natin yung mga bagay, pero hindi natin mahal yung nagbigay. Sabi nga, we love things, but we do not love people. We love even our pets, but we do not love people. Anong klase pagmamahal yan? Mas mahal natin yung mga pusa, mga aso, yung iba mga bagay-bagay. Okay? Hindi natin mahal yung tao. Mali po yan. Dapat mahalin natin ang tao. Dahil ang tao lamang sa lahat na nilikha ng Diyos ang kamukha ng Diyos. At pag minamahal natin ang tao, tayo ay nagiging kamukha ng Diyos. Sapagat ang Diyos ay pag-ibig, pagkamuot. Yan ang pag-urulayan tangon niya na aldaw mga tugang. Kasi si Father Boots namumuot sa Indogamos. Totoo naman na kahit na nga ako nasa Manila, nagpa-programa pa ako. Kaso last time nga lang, first time ko duman sa Harong. Pagkatapos nag-live pa kita. Kasi the previous days, ginibo ko is recorded. Pero nung isang araw, parang hindi maganda yung ganong microphone, kaya ginagamit ko kasi yung ordinary microphone lang sa laptop, pero ginagamit yung sa call center. Patayo mga kaibigan, bago kita magpadagos ka sa tuyang pag-urulayan mo niyan tungkol sa pagkamot, namumutan. Sasabihin mo nila, Father, namumutan mo kami. Iyo baga, namumutan ko kamo. Teko ko pinapabayaan. Ako man, namumutanin do. Iyon, magpangaji muna kita mga tugang. Tamagayin magpangaji muna kita. Iyo, pangaji muna kita ka sa tuyong paboritong pangajion na memorary. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At hiningi po namin sa iyo, mahal na Birhen Maria, na pakisabi po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho at tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig. Nanawa,
kasangkapanin niya po kami sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Maihasik po namin ang kagandahan at kabutihan dito sa mundo. Tulungan po niya kami sa aming mga gagawin at anumang aming sasabihin na hindi lang kami nakapagbibigay ng impormasyon, kundi kami po ay nakapagbibigay ng inspirasyon, nakapagpapatibay ng kalooban. At hinihingi po namin sa iyo, mahal na Panginoon Jesus, na iligtas po niyo kami sa anumang sakit at lalo-lalo na sa COVID-19 upang patuloy kaming makapaglingkod sa iyo sa pamagitan ng pagbo-broadcast, sa pamagitan paghahasik ng kabutihan, kaligtasan at inspirasyon. Ang lahat na ito hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, kumusta ka mo niya na aldaw ning Biyernes? Madali ang bagang panahon, ano? Actually, next week, last week na kan May, and then June na. So, anyway, sa June, isa-celebrate na naman ang Father's Day. May, sineselebrate ang Mother's Day. So, yan lang ibig sabihin, pagmamahal natin sa ating mga magulang, pagmamahal natin sa ating mga tatay at nanay. Ano? At talaga naman ang napakahalaga sa isang Kristiyano, sabi ko nga, nakaraang mga programa natin, makikilala o mabibisto na ikaw talaga ay Katoliko, ikaw talaga ay Kristiyano, kung ikaw ay may pagkamuot sa kapwa, at lalong-lalo na pagkamuot, lalong-lalo na sa namumuhi sa iyo. Okay? O may pagkamot ka sa mga nag-iinsulto sa iyo. May pagkamot ka sa mga taong naninira sa iyo. Yan ang tuloy na pagkamot. Hindi yung mahal mo siya dahil mahal ka rin niya. Hindi. Ang tunay na pagmamahal ay yung pagmamahal na sinasabi nga ni San Pablo sa Corinto. Okay? Sa kanyang pangalawang sulat sa Corinto. Ito, chapter 13. Magayunon ito mga tugang. What love is not and what love is. Okay? So yun po ay napakahalaga. Doon tayo nakikilala ng pag-ibig at sa pagmamahal natin sa ating kapwa, doon nakikilala na tayo ay tagasunod ni Kristo. Sabi nga sa English, people may know that you are my followers, you are my disciples, if you have love for one another. Kung may pagkamot kita sa lambang saro, yun talaga, Katoliko ka. Pag hindi ka may pagkamot, ay hindi ka Kristiyano, hindi ka Katoliko. Ang tunay na Katoliko, nasusukat yan sa pagkamuot. Hindi nasusukat yan sa haba ng nobina. Hindi nasusukat yan sa haba-haba ng dasal. Ang pagiging banal ay nasusukat yan sa pagmamahal. Yan po sasabihin ko sa iyo. Ay ang pagiging Katoliko natin, ang pagsasadyos natin ay hindi nasusukat yan sa mga tawag natin yan, mga rituals. Kundi yan sa pagmamahal. Ano yung mga rituals na yan kung walang pagmamahal? Ano yung mga celebration na yan kung walang pagmamahal? Yan ang tunay. Pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa, at pagmamahal sa sarili. Yan. Okay? So yan po ang ating point of departure sapagkat sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 21, talata 15 hanggang 19, sinabi ni Jesus, pagkapamahaw ninda, nagapot si Jesus ki Simon Pedro, Simon, aki ni Juan, namumutan mo ba ako labi pa ki sa mga ini? Tulong beses. Okay? Bakit tulong beses? Hindi po ito parang sabihin natin na kadalasan sinasabi kasi natin ito parang to redeem. Okay? Parang sa ganun, makaganti man si Pedro sapagkat si Pedro 3 times he denied Jesus Christ. Totoo rin po yun. 3 beses na itinatwa niya si Jesus. Okay? Sabi niya, I do not know that man. Hindi ko kilala yan. Hindi ko kilala yan. Yan. Ngayon, hinahapot si Pedro,
mahal mo ba ako? 3 beses. Anong sagot ni Pedro? Okay? Nang haputon siya niya, namumutan mo ako? Ang sabi ni Kristo, opo. Ay sabi ni Pedro, opo, kagurangnan. Aram mo na, namumutan ta ka. Yan, importante yan ha. Namumutan ta ka. O haputon ta kaya, namumutan ta kaya si Kristo? Okay? Kita mga Katoliko, namumutan ta kaya si Kristo? Kita mga Kristiyano, namumutan ta kaya si Kristo? Okay? Yan ang hapot eh. Paano ta namumutan? Namumutan kung susundin natin ang kagustuhan niya. Hindi yung kagustuhan natin ang masusunod. Ano, sabi ko last time, noong nakaraang web, kailan ba yun? Noong kahapon, Webes, ay Miyerkules pala. Kaso hapon kasi nagbabiyahe ako mula Manila, nag-drive mula Manila, Cavite actually, papunta dito sa Bicol. Ano? But anyway, nakuha ko lang na mga 10 hours. Ano? Hindi man, no stop. I-stop lang ako pag ano. Yan. Ano sabi ko nung nakaraan? Ang prayer is agreeing with God. Okay? It's not simply lifting up of our minds and hearts to God. But prayer is actually agreeing with God. Anong ibig sabihin ng agree? Hindi disagree. Ang ibig sabihin, sumasang-ayon tayo sa Diyos. Ano? Kaya nga pag nagdarasal tayo, ang sagot natin ay amen. Anong ibig sabihin ng amen? Ang amen, ang ibig sabihin, opo, sumasang-ayon kami. Sumasang-ayon po kami. Amen. Kaya nga sa charismatic, na-involve pa ako sa charismatic, bawat panalangin sabi ko, Lord, tulungan po ninyo kami. May mga tao naman, amen. Lord, sana maligtas sa mga tao sa anumang sakit, lalo na sa COVID-19. Amen. Amen ang amen. Dahil po, pag sinabi natin amen, we agree. Sumasang-ayon tayo. Kaya pag kayo, pag nagmimisa, dapat sumagot kayo ng amen. Alam ba niyo yung ibig sabihin ng amen or amen? Ano? Hindi yung amen, period. Ang ibig sabihin ng amen ay hindi po period. Kasi tapos na ang dasal, amen, tapos na, stop it. Hindi po. Ang ibig sabihin ng A-M-E-N, amen, or amin na, amin. Amin, Father, amin. Amin na, amin na. A-M-I, amin. Ang ibig sabihin yan, amin na, Father. Sa amin na. Hindi sa iyo. Kaya aminin natin. Yon, aminin natin. Sumasang-ayon tayo. Yan ay mahalaga. Yan ang pagmamahal talaga. Kaya sumasang-ayon tayo sa kagustuhan ng Diyos. Yan ang pagmamahal. Okay? So mga kaibigan, yan ang pag-usapan natin. Pero meron akong ibibigay sa inyo. Why we fail in love. Okay? Bakit minsan nabibigo tayo sa pag-ibig? Father, nabigo ka na ba sa pag-ibig? May minahal ka na hindi nagmahal sa'yo? Meron din. Ano? Pero sabihin natin mga kaibigan, ito po, dahil when a partner, sino man partner natin, okay? Maging nanay, maging tatay, maging anak, teacher, o sino man partner ang tawag natin dyan, if one does not reciprocate your love, yon, kung hindi ibinabalik, kaya nga dapat ibalik mo yan ibalik mo yan. Pag minahal ka, ibalik mo rin ang pagmamahal. Huwag mong sasarilinin. Okay? It would be hard for you to accept it. Okay? If your partner does not reciprocate. Kaya nga, we have to what we call, how love grows, it has to be reciprocated sa English. Ano, Father, ang reciprocated? Sa Bicol, ihabod kaan, dapat itao mo man. Itao mo, kung minahal ka, itao mo man ang pagmamahal. Tumbasan mo rin. In other words, or gantian mo. Hindi pagganti ng masama. Ibalik mo. Yan ay mahalaga. Okay? If you have to accept it, and of course, importante yan. Kaya nga, minsan sa buhay, nakita natin ang love failure. Para dito sa Ebanghelyo, makikita natin na si
Pedro did not reciprocate the love Jesus Christ was giving. Mahal na mahal tayo ng Diyos eh. Mahal na mahal ni Jesus si Pedro. Mahal na mahal ni Jesus ang mga disipulos. Pero they did not reciprocate. Ganon din tayo eh. Mahal na mahal tayo ng Diyos. But we do not reciprocate. Father, paano ka magre-reciprocate? Alam mo, how do we respond? Okay? Dapat tumutugon tayo. Paano natin matutumbasan ang pag-ibig ng Diyos? Ay sumunod tayo. Yun lang naman ang iningin eh. Kasi hindi mo talaga matutumbasan eh. Because of infinite, unconditional, and at the same perfect love, we cannot really totally reciprocate the perfect love of God. But at least we can reciprocate the love of God if we only follow Him. Yan importante mga kaibigan. Ang pagtugon sa pagmamahal ay pagsunod. Kaya nga, hindi ba pag mahal mo isang tao, sinusunod mo. Pag hindi mo mahal ang isang tao, sinusuway mo. May sungay ka pati. Dakula na sungay mo, boy. May data yan, ha? May sungay. Ha? May sungay ka na, pasaway pa. Ha? Hindi ka magkakaroon ng magandang buhay. Ang maganda, alisin ang sungay na yan, ha? Akala mo, dahil mayaman ka na, ang tali-talino mo na, sa'yo na ang mundo. Hindi po ganyan ang tunay na pagmamahal. Ano? So, importante, alisin ang mga sungay. Ang dami na kasi natin mga sungay, nanunuag na tayo. Dahil akala natin, alam na natin ang lahat. Akala natin, kaya na natin ang lahat. May pera na tayo. Pero tandaan ninyo, sa panahon nito ng COVID-19, may nagsabi nga sa akin, Father, ang yaman-yaman. Oh, ano? Oh, may rest in peace man. Okay, ano mangyari? Hindi na kayanan ng kanyang yaman. Hindi kaya ng kanyang power. Ano? Hindi kaya. Bakit? Tanging Diyos lamang ang talagang mapagkakatiwalaan at ang tanging Diyos lamang ang talagang maaasahan. Ano? Hindi pera. Okay? Ang yaman-yaman. O kahit na dinala sa mamahaling hospital o namatay pa rin. Bakit? Hindi kaya ng pera. Okay? Hindi kaya ng pera. Okay? Kaya wag na tayong maging mayabang. Ano? Wag na tayong may sungay. Hindi po maganda may mga sungay na yan. Okay? Ang sungay, lalo pag may sungay yan, may buntot pa. Di si Satanas ka. Importante mga kaibigan, alisin natin yan. Okay, bakit nagkakaroon tayo ng failure sa pag-ibig? Okay, dahil nga, yun, sa kayabangan. But the way, tanda natin na if we fail in love, it is not a sign of the end of life. May nagpakamatay. Bakit? May love note. Ano pa din love note? Suicidal note. Anong suicidal note niya? Wala pa din sa akin nagmamahal. Pati aso, pusa, wala nagmahal sa akin. Kaya ito, Father, pagpapakamatay na lang ako. Hindi po nangangahulugan na wala, kung hindi ka mahal ng nanay mo, hindi ka mahal ng tatay mo, hindi ka mahal ng classmate mo, hindi ka mahal ng tao, tandaan po ninyo palagi ito. Huwag kakalimutan. Palaging may nagmamahal sa iyo, ang Diyos. Okay? At mahalin din natin ang ating sarili. Yan importante mga kaibigan. Okay? Love failure is not an end of life. Okay? That's why huwag kang magpapakamatay. Ang ibig sabihin, if there is love failure, failure ka sa love, it is simply that your partner is not reciprocating. Okay? Your partner, okay, the companionship of your partner is going to make way for someone else. Okay? So, tandaan po natin yan. So, in everything, actually, pag may problema sa pag-ibig, ito ang nakakalimutan natin. Madalas akong nung sa Paris Priest po ako, madalas din po akong may makausap tungkol sa mga problema sa mag-asawa. Ito ang sinasabi nila, mahal na mahal ko, Father, ang asawa ko. Oo, mahal na mahal mo. Pero ang tanong ko,
Baka nakalimutan mo na pagmamahal sa sarili mo. Totoo nga. Lahat na lang pagmamahal sa iba, pagmamahal sa iba, pagmamahal sa iba. Nakalimutan na ang pagmamahal sa sarili. Tanda natin ang utos ng Diyos. Love God above all else. Tama ha? Tama yun. Marami tayo. Tama yan. Love God above all else. Pangalawa, love your neighbor as yourself. Yan, nakakalimutan natin yan. Okay? Tanda natin, everything stems from self-love or lack of it. Kaya tingnan nyo, thinking that you fail at love also stems from the lack of self-love. So, ibig sabihin, wala kang pagmamahal sa sarili mo. Okay, mahal na mahal mo ang ibang tao. Wala ka ng time sa sarili mo, hindi ka nakakaligo. Sa pagmamahal mo sa kapwa mo, hindi ka nakakaligo, ang baho-baho mo na. Huwag mo kakalimutan. Mahal na mahal mo ibang tao, hindi ka nakakapagsipilyo. Ay nako, ang baho ng hininga mo. Tama na yan. Kung pagmamahal mo ang ibang tao, mahalin mo muna ang iyong sarili. Paano mo minamahal ang sarili mo? I take care of myself. Yan. Ako tumaba ng gusto. Bakit? I have not taken good care of myself. I have not loved myself. Kaya I love myself. No? Kadalasan, yan ang problema ng ibang tao eh. They love other people but they have forgotten to love themselves. No? Yan po ha. Napakahalaga po yan. Failure sa love. Ano ang failure sa love? Okay? Siguro failure ka sa love because you have forgotten what we call to love yourself. Okay? Or kulang ang pagmamahal mo sa sarili. Okay? Tandaan po natin. And that's why it's important that you first focus on learning how to love yourself instead of others. Father, hindi ba selfishness yan? Hindi. Simply that is self-love. And self-love is not selfish love. Tanda natin ha. Don't equate self-love to selfish love. Yung problema, I was nurtured that way. I was educated that way. That I have forgotten to take care of myself. That I have to love myself. You know, hindi po maganda yan. Okay? I am speaking out of experience. I have to love myself. So I love myself. How do I love myself? In the morning, I talk to myself. Okay, Boots, something good is going to happen to you today. Okay, Boots, I love myself. I like myself. I like myself. I love myself. You see, ang ibang tao, they like other people, but they do not like themselves. Hindi po tama yan. Okay, what is important is like yourself also. Okay, so sana po yan ang mahalaga. Bakit? Ito ang pinadama ni Kristo kay Pedro. Nakalimutan ni Pedro ang pagmamahal sa sarili niya. Dala ng ano? Takot. Yon. Bakit nasabi ni Pedro, ay, hindi ko alam. Hindi ko kilala yan. Because natakot siya. Okay? So, yun po ang iwasan natin. Okay? Overcome fear by loving yourself. Because God loves you. Okay? Why do I have to love myself? Why do you have to love yourself? Because God loves you. Yan po importante. Ano? And if there is always that principle in life, ang tawag ko nga dyan love principle. Okay, yung love principle na yan, mahalaga po yan. Love principle, mahalin mo ang sarili mo. Okay, sinasabi ko sarili ko yan. And then at the same time, nagpo-push up ako, nag-exercise ako. Okay, love myself. Love yourself. Kung hindi mo mamahalin na ay pagkagising mo, trabaho ka agad. At nakalimutan mo na, tingnan mo minsan mga nanay natin, nakakalimutan ng mag-make up, amoy bawang na, amoy suka na. Kaya yung darling nila, naghahanap na ng iba. Pero that is not an excuse naman. Hindi naman ibig sabihin ng darling mo, amoy suka na, amoy pakwan na ba, amoy
bawang, sibuyas, kasi palagi nagluluto, nakalimutan na eh. Dapat naman, di ba? Mag-ayos-ayos naman tayo. Bakit? Masama ba ang magpaganda? Masama ba? Hindi po masama ang magpaganda sapagkat tayo ay dapat paganday natin ang ating buhay. Pwede babalik po ang iyong lingkod. At pag-usapan pa natin bakit may mga pag-ibig na nabibigo. Okay? Pag-ibig na uuwi sa kabiguan. Bakit? Walang pagmamahal sa sarili. Okay? Kulang pagmamahal sa sarili. Sapagkat pagmahal mo sa sarili mo, hindi ka mabibigo. Halimbawa, may boyfriend ka, may girlfriend ka. Okay? Hindi ka ni-reciprocate. Is their loss? Sayang. Sayang sila. Hindi ako nang hinayang. Yun. Kayabangan ba yun? Hindi. That is self-protection. Protect yourself. Okay? Importante yan. Protect yourself. Anyway, mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod si Father Butch Bombase OP sa pagpapatuloy natin ng ating magayon na talakayan o magayon na pag-uusap tungkol sa pagmamahal, pagkamiruutan. Ang oras po natin ngayon ay 38 minutes after 1 o'clock. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Mga mommies, hindi porket mommy ka na, haggard na agad. Feel sexy at maging okay na tummy. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals.
To stay fit and slim, mag-mixed and capsule with Fulvic Minerals ka na. Siya na flat, yan ang sikat. Doc F Mixed and Capsule with Fulvic Minerals. Mixed and Capsule, the slimming formula. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed and Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed and Coffee Box, may libreng 10 Mixed and Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Bixie Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaxan FR. Wow! Alaxan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Jemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat.
A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alauna 46. An oras hatod sa Indokang, Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. Kita kiraray sa second part ng sa tuwing programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombasi OP. At kasubag ko sa tuyang pinagtutukar nga ni ang kamuot sa Diyos. Ano ta, hinapot ni Jesus si Pedro tulong beses. Ano? Tulong beses. Sabi nga, bakit tulong beses? Of course, why then would Jesus ask Peter 3 times instead of just 2? Is it really only about the revisiting Peter's denial? Yun, ang hapot. Kasi tulong beses nga ni baga si, pero tandaan niyo ta, na ang hapot ni Kristo kay Pedro ay arog man sa paghapot sa bag-agong baga, hinahapot pagayan sa pagkinakasal tulong beses eh. Do you love this man? Okay? Do you love this wife or this woman? So hinahapot. Anyway, tulong beses iyan. Okay? So yun. Dahil ining pagkamot ta dapat sa Diyos ay hindi ini basta-basta pagkamuot. Remember na there was, sabi ko sa Indo na ang mga Grego kasi, they have different words for love. Okay? They have different words for love. The friendly love is called philia. Okay? The family love is storge. Storge. S-T-O-R-G-E. Okay? That is number 2, yung love of the family, love of a friend, love of a family, and the love one might feel for one's betrothed, what we call eros. Okay? 3 eros. And then, a kind of love na philotia. Okay? This is the love one feels for oneself. Okay? And the 5th is the agape. Okay? And this is what we call the transcendental kind of love, the highest form of love. Ini po ang hinapot ni Kristo kay Pedro. What kind of love are Jesus and Peter discussing here? Ito po ang tinatawag natin self-sacrificing love. Okay, bakit? Sapagkat ang pag-ibig ay may love is a gift and also a responsibility. Pag minahal ka, binibigyan ka ng regalo. Tandaan po natin yan. Kaya pag minamahal ka ng isang tao, binibigyan ka ng regalo. Ano yung regalo, Father? Pagmamahal, pagkamuot. Akala kasi natin ng regalo, tsokolate, okay, regalo flowers, hindi yun eh. Okay? Pwedeng expression ng pagmamahal yan. It's a gift. The best gift that we can give is our love. Okay, yan po talaga ay mahalaga. The gift of oneself. Bakit? And then yung gift, simply as a gift, there is also a response. Ano ang response? Yung tinatawag natin na sinabi sabi ni Kristo, iniibig mo ba ako? At sumagot si Pedro, Panginoon, nalalaman po ninyo na ang lahat ng bagay, nalalaman ninyong iniibig ko kayo. Sinabi sa kanya ni Jesus, ito na ang, remember, every gift
has a responsibility. Ano yon? May pananagutan ang pag-ibig eh. Kaya pag minahal mo isang tao, may pananagutan ka. Okay? At pag nagsabi kang opo, may pananagutan ka. Ano ang pakainin mo ang aking mga tupa. Okay? Then, pangalawa, nung sabi ng, pakainin mo ang aking mga tupa. Okay. So yun, sinabi ni Jesus kay Pedro. Ito naman, 3 beses, hindi ba? Tinanong siya, pangalagaan mo ang aking tupa. Yan. Yan ang then pakainin mo ang aking tupa. Okay. Tapos, yan ang sinabi sa kanya ng Panginoon. Importante, feed my sheep. Alagaan. Sapagkat mahalaga po sa pagmamahal ay ang pag-alaga ng pagmamahal. Kasi kung hindi natin aalagaan ang pagmamahal na yan ay mawawala. Yan. Kaya pag minahal ka, alagaan mo ang pagmamahal sa iyo. Okay? Kasi kung hindi mo aalagaan ang pagmamahal sa iyo, mawawala yan. Kahit tulad ngayon, mahal tayo ng Diyos. Totoo yan. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Ngayon, ang mahalaga, alagaan din natin ang pagmamahal ng Diyos sa atin. At ang hapot, Father Butch, paano naman mga maaalagaan ang pagmamahal sa Diyos? Yun, ay sumunod tayo sa Diyos. Kaya sabi ng Panginoon sa kanya, sinabi ito, ipakilala kung paano namatay si Pedro. At sabi niya, sumunod ka sa akin. Yun, sumunod ka sa akin. So in other words, ang pagmamahal ay talagang pagsunod, hindi pagsuway. Okay? So yan palagi, mahalaga yan. So yan ang dapat natin wag makakalimutan. Pagmamahal. Pagmamahal. Alagaan natin ang pagmamahal. Okay? So yun. Tandaan natin 3 beses. Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako higit kaysa sa mga ito? Opo, Panginoon, nalalaman mong iniibig ko kayo. Okay? Pangalawa, muli naman tinanong si Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Sumagot, opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo. Pangatlo, sabi ni Jesus, pangalagaan mo ang aking mga tupa. Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Ito, tanda natin si Pedro nalungkot. Bakit? Tinanong siya makatlo eh. Bakit? Sinasabi, bakit? Kulang pa ba ito? Nalungkot si Pedro sapagkat may katlo siyang tinanong. Para bang nagdududa. Kaya tinatanong ang mag-asawa 3 beses. O yung mga kinasal dyan. O naalala mo yung tanong sa inyo ng pare? Okay? Siguro nakalimutan nyo na. Hindi ba tinatanong kahit sa atin sa profession, tuwing Easter Sunday, tinatanong na tayo, tinatakol mo ba si Satanas? Naniniwala ka ba sa Diyos? Yun, anong sagot na? Opo. Ilang beses natin sinasagot? 3. Ganon din si Pedro. Sapagkat ito po ang pangatlong mahalaga. Ang sabi niya, iniibig mo ba ako? At sumagot siya, Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo. At sabi ni Jesus sa kanya, pakainin mo ang aking mga tupa. Yan. So in other words, pakainin. Anong ibig sabihin? Feed your love. Okay? Feed. Okay? In other words, when you feed, pinapakain, you nourish. Okay? In other words, nourish your love. How do we nourish our love for God? Prayer. Doing good to others. Yan po ay mahalaga. Sana yan ang matutunan natin. Patuloy mga kaibigan, inabot naman tayo ng oras ng pamamaalam. Sana meron po kayong natutunan sa araw na ito. Why we fail in love. Bakit tayo ay bumabagsak sa pag-ibig sapagkat sabi ko nga, nakakalimutan din natin ang pagmamahal sa sarili. Self-love is not selfish love. Tandaan po natin yan. At tanda natin na pag minamahal tayo, mahalin din natin
ang nagmamahal sa atin. Okay? Sapagkat ang pag-ibig dapat suklian ng pag-ibig. Okay? Hindi dapat suklian ng sama ng loob. Okay? Suklian natin. Okay? Tumbasan natin ang importante. Kaya pag minamahal ka, magmahal ka naman. Ang problema sa atin, we do not reciprocate. Hindi tayo marunong, kung sa Bicol, magbalos. Okay? Dapat magbalos kita, balusun taman. Ano? Itaw manggiraray. Hindi yung take and take and take and take. Dapat importante, marunong din tayong gumanti. Okay? In the right word na gumanti, kasi pag gumanti, masama daw. Sabihin ko sa inyo, dapat marunong din tayong tumugon o sumagot. At mahalaga dito, feed my sheep. Okay? Ano ibig sabihin? Gumawa tayo ng kabutihan. How? By feeding good to people. Are we feeding good words to people? Are we feeding good examples to people? Feed. Pakainin natin. Sana ngayong hapon ito nakakain na kayo. Ano? But anyway mga kaibigan, magdasal na tayo. Paborito nating dasal. Manalangin tayo kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Pinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, Prinsipe na makbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So maraming salamat po sa lahat ng mga naghinanyog kan sa tuyong programang Maray na Hapon. Si Ja Betito Belen at sa gabos na nagdadawog si Alvin Sarawis at sa gabos na nagdadawog sa tuya sa programa ta. Nasabihin tayo ni Ngunyan, mahalin natin ang ating sarili. I like myself. I like myself because God likes me. I love myself because God loves me. Dahil anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ka ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan at kalooban ng Diyos. Ang lahat magiging maayos. Maraming salamat and God bless everyone. And see you on Monday until Friday. Bukas, babalik po ako dahil sa programang ipadagos ang misyon sa selebrasyon kang Pentecost sa Sunday. Maraming salamat. God bless. Thank you. Good afternoon. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today.